nakasalubong tayo mga taga dito sa Concept. Si ate, ito yung dalo nila mga produkto. Abaka tayo? Gabi. So ito yung kabuhayan nila dito. Tawag dito, gabi. Saan punta natin guys si yung ating yung tour guide natin dito. Ang guide natin ngayon sa ating pag-akyat kina Tatay Bal. Ate Angie, ito ang bahay niya guys, siya yung ating guide. So pakita ko sa inyo yung buhay dito guys sa Joseph. Yan, Ate Angie, makikituloy. Sige na po. Nasaan yung asawa mo? Yayo po, nagkayod. Kayod ng... Naghahabal-habal. yung naghahabal-habal pala. Yung anak mong isa, yung kwento mong Si Renzo. Nasaan na yun? Renzo! Renzo! Hoy, iga-apod ini yung... Apod ka ba, gasyong? Te, idalaw ko na niya. Sige na po, log na po. So, ito yung bahay ni ate. Kita isira. Ito yung kanilang simpleng bahay. Wow, ang ganda naman dito. Tayo po siyang Okay lang yan. Nahiya ka? Ang ganda nga ng bahay mo. Tingnan naman guys dito ang lupa, Kahit muna kasi ang ganda, mayong dapugan. Ano ang iyong kabuhayan dito? Mayo po ngunyan sa ngunya po. Tindahan po, nabihinto po dahil sa pandemic nga. Dahil kailangan min naman kumita. Ngayon, wala talaga po. Saan ka dati nagtitindahan? Dito po. Sa bahay mo? Po, dati. Saan? Dito? Yan po. Diyan sa may gilid niya. Dito sa may tabi ng daan? Nilagyan namin na lang ng bakod. Nagawa na ka na ng parang maliit na... Pika po ang pigluluto ko po. Itong mga pansit at fishball kikiam. Nagluluto ka mga fishball. Kahit ano po. Pansit. Opo. Di may ang ibig sabihin, mahilig ka magluto. Opo, yan po talaga hilig ko. Magluto. Yan, ilan pala yung anak mo? Yan po dalawa. Yung isa po, dala ko muna sa Manila dahil babae yun. Tapos pinag-aaral ng lola. Hindi ko pa kayang... Panganay? Opo. Yung yan lang. babae mo, nasa lola niya. Magulang mo? Opo. Sabihanan ko po. Sabihanan mo. Ito yung pangalawa. Tayo ka, Nonoy. Nonoy, tayo pa nga. Anong pangalan nito? Renzo po. Tayo ka, tayo na. Kasi yung huli namin punta dito guys, ito si Renzo. May pinakita sa aking picture si ate. Ano yung nangyari sa ano niya? Nabali po ko yan. Nabali yung buto mo. Ito guys, tikop na yan Yan yun. Hindi na siya straight ito. So yung picture niya ng x-ray naputol yan. Kasi paano na naputol? Nahulog siya. Nahulog sa mangga. May inaakit siya mangga. Yan. Nahulog. Tapos ito yung naputol. Masakit pa ba ngayon? Nasakit pa? Hindi na. Pero putol na yan, Laman niya, opo, nilaman na. Pero napasiminto mo ba yan? Opo, tapos ako na lang din nagtanggal. Kasi wala akong pagpabalik sa ospital Pagpabalik sa ospital. Opo. Pero may tumulong naman. Kapatid ko po. Kapatid mo, anong pangalan? Angeline po. Angeline. Kumukuha po siya ulam ng tambay. Yun lang Yun ang ulam isda dito. Ginisang balaw. Ano doon? Alamang yata to. Alamang. Yan, nangihingi siya ng ulam. Ganito guys sa probinsya. Nangihingi siya ng ulam. Ilan na edad mo? 8 years old ka na? Anong grade mo na? Grade 2 po. Grade 2? Grade 3 ka na! Hindi na kasi alam. No? Yan, laro. Sige, laro. Yan, laro ka ng laro. Grade 3 ka na. Kumusta man ang marka nito? Pero nagmo-module ka, grade 2. Ayan. Wow, may chocolate. Hindi itong dalawa. Asan yung mga bata dito? Si, amo tong ano? Si RJ, hari duman. Sama na itong bigas at pambili pa ng ulam. So ikaw na bahala niyan, pambili ng ulam. Galing yan sa Team Oragon. Ito naman ay galing sa akin itong bigas.
Kasama ko ngayon guys si Bicolanos Vlog. Yan, guys. At ang kanyang, hindi ko pa naman sinasabing ka-love team, pero parang gano'n na din. Si Banji. Oh, alalayan mo to. Alalayan mo yung pag ano ha. Pag... Si Alden, tsaka si Maine. Gano'n. Char. Siya, nasamahan kami ni Ate Angelina. Kargana, no? Ang ating guide. Canada. So yan guys, mga kahabi. So kasama natin ang buong team. With our team leader, Uragon Honey. Andiyan si Miss Uragon. Kompleto ang grupo. Bicolanos Vlog, Kasikap JDF, Simplicat, The Prospect, Teng Kabisote. At shout out Rom Ribuya TV. Shout out kay DJ TV na hindi nakasama. So yan, samahan nyo kami guys. Sarong niya, iya. Baka baka umulipod to. Hilingon girare naman sa ano. So yan, samahan nyo kami guys. At akit naman tayo ngayon sa bundok. Punta tayo kina Kuya Bal. At syempre, mayroong konting side trip dun sa mga ilog. Yung dadaanan namin. Kasi yan, habang naghihintay po kami, so enjoy muna kami. Yan, hello mga kahabi. Nandito na kami sa ilog. At subukan natin maligo. Diba? Sino to? Pinawakpya. Yan, nandito na tayo sa ilog. Kahabi. Hello, what's up? At maliligo tayo ngayon dito. Nandiyan yung mga team. Sama natin yung team Uragon. Pabato lang dito. Pero napakaganda ng lugar guys. So wala pa si Tatay Val doon sa kanyang bahay kasi nagtrabaho pala sa kabilang dako ng bundok. So uwi daw yun after lunch. So hintayin namin dito sa ilog. At yan, yan yung Team Uragon. Pahinga muna kami dito sa ilog. Siguro pwedeng maligo. At mamaya akyatin natin yung bahay ni Tatay Bal ulit para dalhin yung aking konting pasalubong sa kanya. Right, so yan mga kahabi. Ibablog ulit yung buhay ni Tatay Bal, yung nakakatira sa kuweba kasi para at least may mag-sponsor sa kanila, may makakilala ulit kasi yan, nakakawa naman yung kanilang kalagayan talaga. So may mga baon na kami pagkain dito guys. Yung niluto natin sa bahay na Adidas, yung panang manok. Tapos yung iba, may kanya-kanya silang dinalang ulam.
source ng tubig ng mga tao Ate dito. Elizabeth. Dito sila umiigib ng inumin. Yan po ang tubig ni. Pag may kami tubig sa gripo, dyan po kami nag-igib. Ng ano, inumin. Opo. JR Hobby. Saan sa agi? Minsan kuya po kamo nag-chat. Masabihan ko sa sinda. Na madikyong pa. Nag-inom ko agong to. Di punta. Ay, ako number sa inyo. Ito. Ha? Kulay ka rin may gawa. Baka sa kulay. Tapos paggawa nyo, Ano? Kaya pa? Kaya. nag-agot po. Hagot. Buka kayo nitong abaka. Dito ka sa taas. Kami na. Koy na. Anong pangalan mo? Raymond po. Raymond. Kasama mo si papa mo tapos mama mo? Ayun yung mama nila guys. Oh. Yun si ate oh. Mama mo yon? Nagbuha kayo ng abaka sa bundok? Saan? Doon sa taas? Nakit nyo yan? So yun guys, may nakasalubong tayong mga taga dito sa Consosep. Si ate, ito yung dalo nila oh, mga produkto. Abaka to tayo. Gabi. Tapos to gabi. Ito yung kabuhayan. Saan nyo to ginawa? Sa taas? Anong pangalan mo kuya? Rian Lodovico. Rian? Kuya Rian. Ikaw te? Shona Gisik po. Shona? Shona. Shona. Anong pangalan ng mga anak mo? Cherry Lodovico po. Saka Raymond Lodovico. Laika Lodovico po. Tatlo ang anak mo? Opo. Saan kayo nakatira? Doon sa baba? Sa Consisip po. Dito sa... Kapit bahay niyo si ate ano? Mama po po ini. Ah, kapatid. Mama Ah. ni. Mama niya pala. Kapatid na din yung asawa ng ating guide. Kapatid ka ni ano? Pinaghahabal-habal. Tungan niya po sa naghahabal. Ito yung pinaka-produkto nila dito guys. Gabi. So sa saging na Natundan. latundan din. So yan. Doon yung galing sa ano, sa bundok, taas. Yung guys, so. Ito yung kanilang produkto. Abaka. Magkano ang bintahan nito per kilo? Ano lang yan? 100 ang kilo. Tuyo na, pag tuyo. Ito namang abaka, pag nagawa nyo ng bandala, Ayan. Kasi ito tigbibirebid na. Tigagabid na. Tira mo lang ako. Gis 10 pesos. Pag linobid, Sanlobid 10 pesos. Nanubid na. So parang ganito ang kalalabasan yan. May aki ito mas sa taas.
Makaduman pa rin sa taas, te. Te, makaduman pa rin sa taas. Makaduman pa rin sa taas. Isa, narola ko kita kang ngiringan, nunay kita kang dapat pupunta na sana. Kundi, mag-isip ka na lang kung may panahon ka pang ano. Ano sabihin? Pupunta pa kasi kami sa bahay ni Kuya Ban. Doon ko naman to sa anak ni Kuya Ban. Yan. Tingnan natin kung may dala ko ditong pang ano, pang Christmas. Wala akong bili ng ano, bili ng bigas ha. Pasensya na kayo kasi unang ano namin dito, ang bili ng bigas. Maraming salamat. Hindi namin alam. Magkakakuha kami. Nakatira dito sa Don Joseph na ito yung mga pangunahing kabuhayan nila. Pag-aabaka, paghanap ng gabi, pagtatanim ng saging at ng walis tambok. Ayan, magsipag na ano natin mga kababayan. Ang masabi ko lang po, salamat sa Panginoon. As in, sa inyo po. Salamat din. Gano'ng kalamig yung tubig? Ha? Gano'ng kalamig? Mga 25 degrees. Malamig talaga. Nasa freezer. Yan, naligo natin o. Ayun, ampangan. Yan.